You may be out of your country now and craving for something that is so Filipino, something that is savory maybe. This recipe only requires a few ingredients and it is definitely a go for you. And to start off, these are the ingredients we need. Imamarinate muna natin ang 1 kg na pork tenderloin sa 1/4 cup na soy sauce. 1/2 cup na lemon juice or pwede naman na calamansi juice kung may available. Lagyan din natin ng 8 cloves na minced garlic. At 1/4 teaspoon na freshly ground peppercorns. I-mix lang natin ito hanggang sa ma-infuse lahat ng ingredients na nilagay natin sa meat. At kapag nahalo na natin, i-marinate lang natin ito ng mga 30 minutes. Pero kung gusto mo ng mas malasa, i-marinate mo ito ng overnight. Magpainit muna tayo ng about 3 tablespoon na cooking oil sa isang kawali. Kapag mainit na, isi-sear lang natin ang meat na minarinade natin. Just make sure na maging golden brown ito each side bago natin ito hanguin. At make sure na ang apoy natin ay nasa medium setting. Guys hindi overcrowded para mas madali itong maluto. At habang sinisir pa natin ang ating meat, mag-shoutout muna tayo. Galing kay Jana Andrea, "Hi sir, I have a special brother po which is sobrang idol kanya sa kusina. Pa-shoutout naman po sa kanya please." Wow, heto na. Shoutout sa iyo Sebastian. Kumusta ka my friend? Ako'y natutuwa at nasisiyahan ka sa mga videos na ginagawa ko at sana ay lagi kang mag-ingat at God bless. Guys, kung nanonood pa kayo at this point, huwag niyo namang kalimutan na mag-subscribe at i-click niyo na rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga latest videos na aking i-upload. Gamit ang same na mantika, isusutay natin ang 2 piraso ng white onion. Kapag nagmuis na ang sibuyas, hahanguin natin ang kalahati at gagawin nating pang-garnish. At ang natitirang kalahati ng sibuyas, isusutay natin to hanggang sa ito ay mag-caramelize. At kapag ready na ang sibuyas, pwede nating ilagay ang ating karne. Isi-sear lang natin to ng magkabilang side para mas manuot ang lasa nito. Kapag naisir natin na maigi, pwede natin ilagay ang sauce na pinang-marinate natin. Isi-simmer natin to ng mga 5 to 10 minutes hanggang sa ma-achieve natin ang tamang lambot ng karne. Kung gusto niyo ng mas masabaw, magdagdag lang ng mga 1 cup na water. Pwede kayong mag-add ng bay leaves ng mga 2 piraso para mas maging mabango ang ating niluluto. At para mas ma-enhance ang lasa nito, pwede kayong magdagdag ng paminta pa. Masarap din sa bistek na medyo maasim-asim ito, kaya kung nagkukulangan kayo sa asim, pwede pa itong dagdagan ng lemon or ng kalamansi.
Ang kabuuang listahan ng ating ingredients na ginamit ay makikita sa dulo ng video ito at meron din naman sa description box. Excited na ako at almost ready to serve na rin ang ating niluluto. Presenting ang ating bistek Tagalog. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating recipe for today at kung nagustuhan nyo po, paki-like na lang po at paki-share na ito sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito, ang iyong boy kusina at muli, maraming salamat po sa panonood.